Hi guys, welcome back sa ating Kolabida workshop. So again, ito si Coach Chris. So itutuloy natin yung ating discussion and tutorial. So ang ituturo ko naman ngayon is yung product section. So tara, let's go. So guys, alam nyo ba, pwede nyo rin gamitin yung Kolabida to manage your products or offerings o yung mga services na ino-offer nyo sa inyong mga clients. So meron tayong dedicated product section dito sa Kolabida. Click nyo lang yan and mapupunta kayo dito sa products page. So ngayon wala pa tayong product entries, so mag-add tayo. Just click the add products button. So, dito sa add product page, lagay nyo lang yung name ng product nyo. So, for example, again, mga scenarios. So, kasi pwede siya on any type of, diba, business. So, kunyari, food business ka. So, lagay mo dyan yung mga sa menu mo. Kung nagbebenta ka naman ng mga other tangible items, like mga gadgets, yan, diba, mga equipments, furnitures, etc. Pwede mong gamitin tong product section. Pwede rin naman kung ang products mo is digital, 'di ba? So pwedeng online course, 'di ba? Online course number 1, plus yung price, lagay mo dito. Okay? Paano naman kapag ayun, na-discuss na natin physical product, 'di ba? Like books. Okay? Basta mga physical na hawakan na product, 'di ba? Yun yung mga tangible. Then, pwede rin nga yung mga virtual products or digital products na tinatawag. Like online course, downloadable products like e-books. Ayan. Pwede rin yan. Okay? And mga training program. Okay? So, any type of product. Or pwede rin naman service. Example nga, consultation service. Yan. So, pwede mong ilagay lahat dyan. So, dito, sige yan ilagay natin. Consultation service number 1. And then, yung price natin dito is, sabihin natin, 10,000. Okay? And then, dito sa product category, ito pa yung maganda dito, no? Pwede mo i-categorize yung mga products mo. Okay? So, gawa tayo ng category by clicking the gear icon. So, say, yun nga, consultation. Okay, consultation services. Diyan natin siya i-under. And then, gawa naman tayo for physical product. For example, food menu. Okay. Pagkain muna. And then, nakakagutom. Yun nga, yung physical naman, like, gawa na lang tayo generic. So, nasa inyo yan, di ba? Kung ano yung mga ino-offer nyo, pwede nyo talagang gawa ng category. And then, virtual or downloadable product. Gawa tayo ng mga ganyang category. Okay, siguro okay na muna to. And then, baguhin natin to. Sige, sabihin natin, digitalization. So, nagpa-provide ako ng consultation for how a company can digitize or maging online yung kanilang and automated yung kanilang mga process. Tinitrain ko sila or binibigyan ko sila ng mga tamang strategies. Kunyari, ganyan yung type of service. 10,000 siya and then select natin consultation services. Okay? Kung meron ka pang subcategory ng product na to, pwede mong lagyan. Okay? And then yung sa tax, ayan guys, you will decide kasi kung i-inclusive mo na yung tax. Kasi ganun minsan yung strategy para hindi magmukhang, ala, may dagdag pa. 'Di ba? Pwedeng nasa yung 10,000, kinompute mo na, kasama na diyan yung tax na babayaran mo. Okay? Or I mean yung babayaran ng client mo. Tapos ikaw syempre babayad mo 'yun, 'di ba? Yung magiging tax babayad mo sa tax sa tax ng government. So, pwedeng ganon. Pwede rin naman nakahiwalay. Okay? Para mas naka-breakdown. So, for that case, pwede kang gumawa ng mga tax percentage dito.
So, i-click mo lang tong gear icon. Okay, mag-add ka na ng mga different tax. Okay? And then, possible din, since if I remember correctly, walang parang additional shipping or handling fee dito. So, pwede mo na rin gamitin um, itong section na to add those. Diba? So, lagay mo lang parang shipping fee, handling fee, or transfer fee. Diba? Minsan may mga ganun eh. So, pwede mo rin lagyan ng rate yung mga ganong klaseng additional cost doon sa pinoprovide mong product or service. Ito naman kung may specific code ka or parang serial number or may variation number yung mga products mo, service mo, pwede mo gamitin itong code na to. Okay? And then, of course, yung description ng yung product. So, lagay na lang natin muna dito. Copy na lang natin to. Service. Okay? So, ayan siya. And then, pwede ka attach ng mga image, ng link, etc. And then, allow purchase. Ito, mahalaga to guys. Yung allow purchase na checkbox. Ito kasi, kapag chinek mo to, okay, sa client view, pag si client naglagin sila sa kanilang Collabida account, inad mo sila sa Collabida, tapos nagkaroon sila ng sariling login, di ba? Ang mangyayari, makikita nila yung list of products na ino-offer mo o list of services na meron ka. And from their Collabida site, pwede na nila itong orderin. Pwede nilang i-add to. And automatic, may invoice sila doon. Okay, di ba? Ang ganda kasi within the Collabida account, pwede silang mag-purchase. So, i-on natin yan. So, nasa iyo yun, di ba? So, pwedeng kung ganun yung situation mo or ganun yung scenario na gusto mo, pwede mo yung gamitin, yung allow purchase. So, if everything is good na, hit mo lang yung save button. Okay, so magkakaroon na ngayon ng isang item or product dito. Again, pwede, sa actions, pwede mo siyang i-edit or i-delete. Pwede mo rin i-export yung mga products. Okay, so that's how you add a product. Ngayon, titignan naman natin kung paano natin ngayon paano tayo gagawa ng invoice based on the product na meron na tayo sa ating Collabida. Okay, so punta tayo ngayon doon. Diretso na natin tong video na to. So, punta tayo ulit sa finance and then invoices. Ayan, invoices. So, gagawa tayo, for example, ng invoice. Add invoice button tayo. Mapapansin nyo ngayon, skip natin sa taas, no? Dito ngayon sa products drop down. Di ba last time wala pa tong laman. Pag click mo ngayon, ayan na. Meron na ngayon yung ginawa mong product. So, digitalization. Add natin. Automatic, mag-a-add yun dito. Ayan. And then, ma-apply din yung mga nilagay mong options or like kung may tax ba, mag-a-apply yan. Since kanina, wala naman tayong nilagay. So, wala siyang inad. And then, ayun na, 10,000. Okay? And then, itong blank na item na nasa unahan, i-delete mo lang yan. Okay? So, ganun siya guys. Pati yung description, no? Ito yun, inad natin. So, ganun na siya mangyayari. Mapapadali na ngayon. 'Di ba? So, pag may mag-order, kunyari, via phone, via email, ng specific product or service na ino-offer nyo, pwede mo na siya agad gawa ng invoice. Okay, so ganun siya kadali. Again, kung may shipping address na kailangan, i-on mo lang tong shipping para ma-enter nyo dyan yung shipping address. Pero kapag ka naman naka-tag na si client, automatic yan. Yung information niya, masasave na rin dito sa invoice na to. Okay? So, ganun, naka-integrate yung products doon sa invoice.